Sa gitna ng pagsisikap ng gobyerno na tugunan na ang gutom at kahirapan sa bansa, higit 25 milyong Pilipino pa rin ang itinuturing na mahirap. Nasa frontline ng balitang yan, si Shayla Francisco. Halos 14,000 pesos. Yan na ang dapat nakita ng isang pamilyang may 5 miyembro para makakain ng maayos at matugunan ang pangangailangan sa edukasyon, tirahan, ilaw at tubig, damit at sapin sa paa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, yan ang batayan o poverty threshold ngayon para masabi kung mahirap o hindi ang isang individual o pamilya. At sa unang 6 na buwan ng taon, lumalabas na higit 22% ng populasyon ng bansa ang maituturing na mahirap o di umabot dyan ang kita. Katumbas yan ang higit 25 milyong Pilipino. Kung tutuusin, mas mababa na yan kung ikukumpara noong 2021. Nakatulong daw kasi ang tuluyang pagbubukas ng ekonomiya matapos ang pandemya. Dahil dito ay gumanda ang lagay ng trabaho at kita ng mga manggagawa. Nakontra kasi nito ang banta ng inflation o bilis ng pagtaas ng presyo at serbisyo. Pero kahit bumaba ang bilang ng mahihirap, ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, di naman ibig sabihin na lahat pa rin ay may maihahandang pang Noche Buena. Malaki pa rin yung number of poor people that could not meet those. So to say that everybody can have Noche Buena is, maybe exaggeration because we do know that there are many people around us who remain to be poor and they deserve our utmost attention. Ramdam yan ni Jerry na araw-araw nangangalakal ng basura para may pangkain. Swerte na raw kung makaapat na raang kita siya sa isang araw. Kaya ngayong Pasko, simpleng handaan lang daw ang pagsasaluhan ng kanyang pamilya. Mga ordinaryong pagkain lang, basta may pagsasaluhang kapi. Umasa lang po kami talaga. Kasi kaya nga kami nandito sa bangketa. Kasi ang inaasahan namin, yung mga bigayan na ibibigay sa amin. Ayon sa NEDA, tinututukan na raw nila ang problemang yan sa ilalim ng programang pambansang pabahay para sa Pilipino, trabaho para sa bayan at walang gutom 2027 food stamp program. We want to ensure that the benefits of growth will be felt by everyone. We really have to work harder to ensure that social services are provided to our people, especially the bottom 30%. Nagbabalita mula sa frontline, Shayla Francisco, News 5. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.